Hello mga idol. Samahan niyo kami sa aming gagawin ngayon. Kasama ko ang aking isang apo. Oh, tingnan mo. Ay nagkatawa. Alin ba? Sabi niya sasama daw siya sa akin. Ang gagawin ko ngayon, maghahanda ako ng taniman ng mani. Nairim nga ilo. Diri. Kini nga area mga idol. Hindi ko magtanong man eh. Nga ang video sa ako ang akong apo ay ko anak karang dinhira man sa ibutang ayaw lag rasaha ano lang tingnan mo lang ha be ang usa ka kataas be li okay okay ra ayan anak ka alili ka ano lang ang imong buhaton anak ra ayaw pag ngisi kay kita kay kalito mga idol mo na kung video karon no mangipot ko sa sagbot mga napir may iputon para nga hindi na siya mabuhi. Jadi mga idol, samahan nyo kami ng ating apo sa aming gagawin ngayong hapon, paghahanda para taniman ng mani. Okay. Tutok mo lang sa akin ang video ha. Tutok mo lang sa akin. Bye bye. Bye. Hi ka, mag-hi ka. Hi. Medyo malayo no? Malapit natin na i-zoom natin, i-zoom. Ayan. Ayan. Okay. Unsa man kada diyo ay pagdali tira. Kanang Ito ko mag-umpisa. Ito ko lang ha. Galing tapos. Hala. Ay, kung si Daddy. Ay, kung naman si Daddy. Ay, sabot. Ha? Ha? Sabot. May dito po ka.
guys, nagsabot si Dario. Ay, si Babo. Ay, come up dala. Sige daw. Ngisi-ngisi. Si Dario. Salita ka, be. Be, Ah! salita ka. Ah! Dumi ka, dumi ah. Gay. Sa baka mga idol. Ito ang pagkain sa baka natin dito. Ayun, wala pa sa baka. Saan may hinihingi mo? Ang pagkain ng baka. Hindi mo naman. Taba, sobrang taba. Laki. Ang flying mga guys, oh, utan sa baka. Nakakapagod. Nakapakot, Jay. Didiyo? Ha? Nakapakot? Nakakapagod. Kapoy. Kapoy?
Ah. Ah. Kapil. Kain ng baka. Talabaw. Kiyawan man ka, Daddy Yo. Kiyawan ka. Guys, kiyawan si Daddy Yo. Pagsapak-sapak. Here. Si Daddy Yo guys, ang namun. Sino siya ang nangis nga gumi? Aron mga guys. Tare, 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 tare. Sino siya ang nangis nga gumi? Putot ni Daddy Yudam.
out sa solid viewers natin dyan. Sa mga solid viewers natin, shout out sa inyong lahat. Kumusta kayo? At sa mga silent viewers naman, kumusta kayong lahat dyan ng mga idol? Subscribe naman. At share sa aking video. Kabagod talaga. Masin ba? Ha? Sa? Antok ka? Nakdak ko? Antok ka? Antok ka? Natok ka? Antok. Natok ay antok. Tulog ka? Apin. Dili dili. Hello. Shut my eyes. Video nakadariya. Dariya. Dariya. Anong tawag? Anong tawag ito? Ano to? Sabi ko, Bisaya, Bunlod. Sa Bisaya, Bunlod. Alad, Bunlod. unlad, Tagalog, unlad, iwan ko. ulod. Siguro, batok, ano ba? Baton? Baton? Siya malalong na diyo. Baton? Bitin. Baton. Ang iro ay nagpatulong ano to ah. Kaya na kayo mga idol. Dadiyo. Parang hirap talaga. Daddy-o. Salita ng Tagalog. Daddy-o. Hindi tayo sanay. Pero, pilit. Dahil may mga hindi natin magsalita Tagalog kahit hindi. Nadagan ang iro dadiyo. Dito ka tapit dadiyo. Mamaya. Kaya kahit minsan, kahit mahirapan magsalita ng Tagalog, gagawin ko. Kahit kunti lang, kunti
Kunti lang. Kunti. Matuto na din ako. Lala. Ugat ng lapir. Itong idol. Bisa dari yo. Ugat. Nag-ugat ng lapir. Binulat din. Look at the eye. Bigat. Tadi yo hangin na. Makan lang. Makan mo. Boogie boogie down. Boogie down. Pagka gusto niyo mag-shout out mga idol, i-type nyo lang dyan sa baba. Huh? Ating Ay, comment section nasa baba. Kung gusto kayo mag-shout out. Pagod ako, be. ha? Pagod na ako. Ha? Gusto ka mag-shout out? Shout out, please. Shout out si mama. Ah. Magkakaon ka ginani. Hmm. Magkakaon ka ginani. Hala? Tumama.
Sige. Ang ibig mo balik dito sa pilahan. Ibig na kayo, di ba? Mga guys, oh. Custom kayo guys. Anong tawag sa Tagalog mga idol? Ito. Ba? Anong tawag sa Tagalog? Lasa ka nakita. Sa amin, sa Bisaya, tawag namin bunlod. Bunlod? Oo. Hala. Sa Tagalog, hindi natin alam ano yung tawag nila. Di ba batol? Siguro batol, pero ang batol. Ang kahoy. Ito ngayon. Ah! Kiyawan tanin niyo ba? Bakit naman
pa mga idol. Mag-comment naman kayo. Anong tawag sa Tagalog? Itataon siya na niya. Mag-comment kayo idol kung anong tawag sa Tagalog. Anong klase yung bukod. Daddy, yo, pagdali. Saya mikirnya siya maluto and ane maluto and ane maluto ko siya no Daddy, yo! Nakakita ko ginani. Nakakita ko ginani. Labay na ko. Sana. Bato na raw. Bato na nga. White. Aman. Na white. Aman. Pero gusto niya.
sabon. Bilig-ngilig. Bilig-ngilig. Gilig. Sino siya? Daddy, oh. Daddy. Chiki. Video man kagad. Ay, si Daddy yun, nag-vlog ta. Gilig-gilig. Gilig-gilig. Hello. Pagdali! I wanna see. And the people are. I wanna see. You see, walking around in those people are. Walk along is in the people dancing. Looking around and watch. Are you coming? No, come. You walking around watching. Bangko ni mo? Ang kilo sa buwan, sinilipot yun na. Kinaikot yun na.
Dili kay busanga. Let it go. Pamilya ng dapin, ini ka takat. Takat mo ba to? Kaya mas kapilig gamay niya. Kapire ka, tanong ka ba? Ano lang ang dito, no? Mata di bata ka ba? Yan mo na ito na kami. Yan po. Pinalit ka na. William. Ay, ikaw lang siyang punan. Ito ka taga Kapaka. Ito ka taga Kapaka. Laro ka na. So good. Kapulan. Kaya lalo kayo, at lalo kayo mo. Ay, mo. Ano na, friend? And then soon the sea. What you want to see?
palit ko kay ano mo ito? Ano na po? Oh, mananaw ko din niya. Bakang ko yan. Ah, yan. Ito na lang mga inibot na. Ha? Oo. Ito rin ka. Ang palang magiging. Masuk. Sungai, sungai. Sungai, sungai. Sungai, sungai. Pinsan ko mga idol. Nag-suggest siya sa akin, sabi niya, paniman ko daw ng ano, bingala. Kasi mahal ko na ang bingala ngayon. Sabi niya. Yan naman niya ako ng similya. Nandiyan lang sa taas. Ito lang muna akong unahin nito. Tanim ko muna ng ano. Mani. Ang susunod ko naman sa tanim yung ubas. Tagalog ubas. Hanap ako ng kalagyan sa parte. Mataba ang abangan nyo mga idol. Pagtatanim ko ng ubas. Pagkatapos ko dito tanim ng mani. Ubas na naman. Sunod. Shout out sa inyong lahat mga idol. Mga solid viewers natin dyan. Saka sa mga silent viewers. Shout out sa inyong lahat. Kung may gusto kayong i-comment mga idol, i-type nyo lang dyan sa ating
comment section nasa yan sa baba. Sino ang gusto may gusto kayong i-shout out. So mga idol, kasama ko ngayon ang aking apo. Sa idol, siya ang aking kameraman. Kameraman. Siya ang ginawa kong video. Hindi naman. Talino bata to. Susunod naman siya sa kursos. Ano, sinasabi ko sa kanya. Sige mga idol. Hanggang dito lang muna ako. Hapon na. Time check. Alas 4:30 ng hapon. Thank you sa inyong lahat, mga idol. Daddy yun! Sana. Si Andrew! Si Daddy Andrew! Daddy Andrew. Plane! Halika. Ito tayo ng thumbnail. Mag-thumbnail ta. Isa. Gumawa tayo ng thumbnail. Thumbnail. Buka. Wait. Itim natin. Sobrang itim. Dito sa kabila. Dito. Yan. Halika bro. Upo. Ay, mas lalong umiitim. Upo. Sige idol, bye-bye. Hanggang dito lang muna ako. Salamat. Thank you sa inyong pagsubaybay. God bless sa inyong lahat. Love you.